Guwapa. Beauty queen. I'm sure dagang kay gapanguyab, dagay gapangkuan. Simbahan! Dili sad sa palakas imong bana kay amigo ni. Pero nganong siya? Nganong unsay nakita nimo sa iya? Dili magigugatan na Auburn, yung magtaka raw storya niya. Sige na ko ka ng storya niya dapat dili na. Sige labayan ko chok. Talaga? Para mamati. Itago na to sa pangalan. Kasi ang blur direct. Finally, nataganag yun ko niyag oras. Ang akong amiga, a beauty queen, nahimong anchor or reporter, takaron, negosyante na, a beautiful mom, nga ga-enjoy sa iyang, may good pagka-budget po siyang kinabuhi, nga nanapod siya laki na siya babae. Wailain, Greanne Mendoza. Saan na yung mga apelido ko ron? Uraya. Uraya. Yes. Hello everyone. Thank you, Greanne. Salamat kaya. Salamat sa pag-anhi sa among humble store. Daghang salamat. Tapos maka-offend kayo siya nga wala siya naka-attire karon, wala siya naka-prepare. Kalit. So sa lugar ko naka-prepare pa siya, naka-gown, naka-karon. Di man, mas I don't know, dress up ako gamay. So I feel very corporate today because my outfit. Sige na lang. So, sige lang may follow sa among mga social media, no? Sige lang may like, sige lang may kuan, ana. So sige lang may mga finally karonin ko nga, I think last month pa ko sigbook ani niya. Kay busy po din siya. Ikaw po din kapangunay karon sa imong anak. Yes, of course. Dapat lang. Baka po magkatabang. Yaya. Ano? Lahi ra gyud oy, lahi ra gyud. Basta mas hands-on kasi imong kids. I wanna be there in their formative years. Pila edad si imong eldest kaling ron? 5 po to. 5 po. Yung youngest nako is 2. 5 ug 2. Sakto ra po nagaping, no? In fairness. Budget tanan, oo. Yes. So, ganahan gid ko nga mas hands-on ko. Welcome sa akong Bitok-Bitok Podcast, ladies and gentlemen. Greanne Mendoza, ang akong guest karon sa mga naminaw, sa mga nagtanaw, nami sa iyang store. Your newest ba ni nga store now? Yes, our newest store that is sa Uptown, that is sa Grand Via Street, Pueblo de Oro, is KK Chicken and Wanchos Barbecue. Yeah. Together in one store. Kaya bro, naka-vlog man ko dito sa imong Nazareth. Yes, a long time ago, no? Yes. Grabe gamay. Very small. Mag 30 square meters lang to. Ito nga but this time social na ka, uptown na ka. Next. Tamurag whole block ang imong gikuha, in fairness. Well, with God's grace, talagang salamat, Lord. Medyo allergic lang ko sa color. Okay, palay politika itong istorya. Okay. No comment. Okay, tingnan muna. Balik ka na. Kabalo ka, dali ra kay karon ko na kay guest ay mong gusto ibaon ko sa iyang kwan. ChatGPT. Oh? Really? In fairness, naka sa ChatGPT, no? Okay, unsa may ingon ni ChatGPT? Akong gibutan diri nga. Chismoso Who is Greanne Mendoza-Uraya? May ditubag siya sa imo. Okay. I'm scared. Mommy content creator. Oh, okay. Check. A former TV personality. Okay, check. Journalist. Okay. A girl boss. Oh, okay. Abi ko girl boy. Girl boss. And a professional events host. Uy. So wala pa na nauso ang mga host na ni si Greanne. Tapos, teka muna, only pangita dili mo pagka Miss 20. Siya nakabutang siya mo dili nakabutang. Guess daw, be. Kung di ko sa'yo, 2012. Correct. Tama, no? May tama ka. Bigyan ng jacket. 2012. Long time ago na. Kailan na ba kayo karon? Minus na to ako. It's been 13 years. 13 years. After ba sa imong pagka-Miss Cagayan de Oro 2012, nag-appeal pa ba ka o higher pa? No. Because the only reason lang yun, Bern, nga nag-appeal ko was para lang yun ma-ABS. That's the only reason. Kasi di ba si Jam, 2011 man ka Jamoy, di ba? Si Jam. Miss ka pamilya. Yes, correct. So di ba, na-miss ka pamilya adto nga time. So anak ko, hala, mo-appeal ko pagka 2012, kaya base na I miss ka pamilya na pod. Daw bi, laglahi man og sponsor. Nahimo mang miss ka puso.
So grabe gid akong ampo. Grabe gid akong ampo burn. Tinod. Anak ko Lord. Bahalang dili ko madaog Lord. Bahala nang wa ko'y award. Please ayaw lang gid ko i-miss Kapuso. Kay gusto gid ko mahimong kapamilya. No shade sa Kapuso family no, but mo magid akong dream na miss kapamilya. Tama. So wala Tama, yun. remember si Jam ang Miss Kapamilya. Yes. So tama din. A year after, mo din i-appeal ka. Correct. Kaya imo po basta po ma-miss Kapamilya. Yes, yung po yung dobe kay plot twist, no, wala na day kapamilya adto nga sponsor. So, kabi gid ako ampo nga please Lord. Bisag unsa na lang gid nga award. Bahalang Miss Congeniality lang ko taman. Ayaw na kay Miss Kapuso Lord. Gusto gid ko mag-ABS-CBN. So sino ito mato? So when I won, di ba, immediately you're invited sa mga pamahaw espesyal. So dito na nagsugod ang tanan. Nagpabaga kog naong, you know. So you're telling me right now, Giday nga, dugay rin yun mo nga gusto ka mag-ABS. Yeah, bata pa lang ko, Bern. Ako mga idol, kana nang sila Tintin Bersola, Noli de Castro. So parang showbiz na ganyan mo gusto. Gusto na ko mag-events, mag-host. And ako, mama po, asa man naliwat nga bata? Kabaga, wanignaw nga bata. Ay, so, mo na gina akong gusto ever since. Bata pa ko, gusto ko na ako sa mga shows, na ako sa stage, na ako sa microphone. So, mo na gina siya akong dream. Kita balik ako gusto ko mag-ibig pero pag-dancer na ginapon ako mong wala sa nagunaw ng moral ka na naingani ko nga nag-host ko kaya masasta nga artista ho no. Tapos siyempre ako from the province of Surigao del Sur. So ang pinakadoon lang kong ABS is ABS-CBN Davao. Oh yeah. So makita ka na akong mga ang TV. Oh. So na ko yung mga batch nga mayo yung kanta mo ito pag Davao pag TV. Ikaw that time asa maka gamay di ba? Bukidnon. I'm from Balay Bukidnon, yes. So malay ka. Born and raised. Yeah. So mo gyapon so matanaw ka. So pinakalinis mo gyap ay between ka. Sa Davao kaya. Mas tuol. Pero kaya yung makuha. Correct. Then dapat yung mga drama from Cebu sa una. Doon ka. Oo, sumula lang gat na naon sa una pa. Mga game show sa Davao, di ba? Dahil lahat ng mga edad. Uy, Phyllis! Yes. So ako sa buhay ako gusto na magpapdancer. Wala na sa ko nagkuhan. So ikaw ni Dugay Rasag ka. Dugay ra, bata pa ko. So, bata pa ko gatanawon tanam mo. Oy, na-over. Si Nicole Abas to. Sa Chada, si Nicole to pinagdana. Hi, teka muna. So, after itong nag-guest ka sa pamamarsyal na nana, so paano ka napasok na yung Star Patrol? Okay. So, dugay pa kina siya nga process, no? So, sigo pa duwag-dungog sa una sa production nila, Ma'am Donna. So, di ba ito diretso? Dili nga. So, paano may Miss Cagayan de Oro? Wala ka dito yung diretso na na. Wala. But they liked it because dili ko maulaw. Sila Sir Jimmy sa una. Pero how's na kadaan? No. Ay, after Miss CDO. Before Miss CDO. After Miss CDO, nag-open. So prior to Miss Cagayan de Oro, wala pa ka na hosting? I did, pero sa school lang. Like sa high school. Lang. But nothing like for earning or what. Wala. As a professional thing, wala pa kayo. Pero hosting was actually my bread and butter sa una. Kay working student, mampud ko. So kung walay hosting, maglisod pud ko. So college ka. So dili na college ka. Yes, correct. Yeah, tapos garak-garak na yun. Yes. Para sumuti mo yung hosting. Yes. Uy, klase ka. So yun, lahi Juble hardworking na kadaan sa una pa. College baga nagikog naong sa una pa. Mo na gid na akong skill. Di ko kabalo mo kanta, di ko kabalo mo sayaw, pero baga so wala pa dili pa maong. Abot pa pinapakaman saya ka murag. Yeah, so si kong ingon sa una nga, Ma'am Do, Sir Jim, basin kung na ay absent nga host, pwede kong mag-proxy na, grabe gyud. I would suggest it all the time. Yeah, kanang Yeah, di ko maulaw. So mo gito nahitabo. Eventually, pag absent ang mga hosts, I would take over. Kami ni Brian pa to sa una. Sige pa miyog sorry sa mag-TV. Or if basta, every time na yung mag-absent, ako ang proxy. So hantod na. Magkasakit sila kanay ampo mana. Magkasakit. I remember the time ako mama mo ingon, uli na diri. Kaunsa ka man diha. Ako dili ko mo uli na. By the way nga. Kana sa nag-eskwela humana ka. Wala pa ako nahuman. Yeah. So murag ka-give up na pod ko at the time, but wala gyud nagpursige lagi ko kay basin mo abot ra gyud ang time nga I would have my own spot in the network. Yo.
So that era. So kato sige na, then eventually. Kasi nakabantay naman din ko kato na din Star Patroller na showbiz, di ba? Yes, because si Jam adto nag-leave because of murag ga review siya or something. Basta nag-leave siya og dugay. That's when I proxied for her, and then eventually ang news nga murag bagay galing ka mag-reporter or what. So sige, si Jam sa katong nabuang jantong. Sorry. Hindi ako naging unad to, ha? So taas-taas yung lead. Yes, oo. So taas-taas po ako ang racket at the time. Ni-grab yun akong opportunity. At saan ang year nitong istorya? No, 2012 onwards, wala na ko ni undang og papansin. Na-amaze ko ba? Ayaw mo rin ko nakaba. Okay. So imo gid nang gift-project. Yo. Nga to be part. I really put my heart to it. Bahala nang bisa. Bakit dito? Gusto ka nakasakam. No, fulfilling good for me ang kanang makastorya og tao, mga send og message to people, talking, learning, special in fairness to borobag kung mag-ano kung nasa media borobag even sa mga DJs na kung kanabang kumubali naman green yeah. EBS The training also was very, very good. Wag gid ko yung maingon sa training. Like, nalabayan yung ka ng chok. Ana nga training. Talaga? Barangayan. Talaga? Oo, di mo ko katanaw sa board. Floor din ako, di mo ko kabalo. Barangay, just in case mo nakabalo may mga barangay na mo. Talaga? Yes, kaya di man ko kabalo sa una nga dapat di ka matanaw sa floor director. Correct. Idiot board ang tawag nato. Dili magig ko katanaw, burn. Yung magtaka raw storya niya. Sige na ko ka ng storya niya dapat dili na. So gilabayan ko chok. Talaga? Para mamati. Itago na to sa pangalan. Sa floor director ani. Ano ka dumkin sa bato? Sabay mga paborito ng floor director that time. Dili po Antonio sa pyesa. Basin si Tonex. Tonex Manpower Services. Talaga? Oo, siya may pinakakaraan. Murag. Murag nalabayan kung eraser or chalk or marker. Basta naraan ang tulo. Marker siguro. Kaya wala ka na kasan. Oo, kailangan naman din murag na murag you have to transition na sa game. Sige, istorya. Mo na sobraan katabian. In fairness, communication na course, diba? Yes, but quick background lang. I finished my degree because of ABS-CBN. Kay dili man ko mahimong reporter kung wala ako'y degree. So, gidungan ako siya. So, I remember sa una, magpamaho, special ko, Bern, kulangan ng host, full makeup, naka-uniform mo, adto sa classroom, tanawin ko sa mga tao, asa mo siya gikan nga babae. Grabe! Full make-up, after TV Patrol, makeup, gyapon ka, diba? Namo ko yung mga late nga classes. Makeup pa, gyapon to, naalad na lang sila nga, ano siya, makeup pa ba kayo na yung babae mo? As in, mga ayin? Ay, 1 year na lang man akong kulang. Kulang. 1 year na lang. So, I finished communications nga degree. Tungod ra pod sa ABS, para lang yun Well, in case kayo mga tanong mo, makabalo sa ABS. Like, may nga department, siya na sa news department, parang sa production. Usahay, mo sa kong editor, pero katong head na ko sa radio na kayo focus. Tanabutang na ko sa news kay kailangan ng komedyante sa pamar special. Sa nabutan ko sa news. Pero technically, host lang yung dito. Wala yung ingon na engagement. Dili kita gadugay uban. Except for pamahos. So karon ko na-amaze ba nga. Grabe dito na time, no? Tama na remember na ako eskwela ka. Yes. Naka-uniform pa ko, naka-false eyelashes. Years ka sa ABS na? 6 years. Apil na dito tong proxy ko. Proxy ka. 6 years. Pero dili, wala sa kanap. Nauna ba ka og hawa sa ABS prior sa shutdown? Yes. Prior sa shutdown, nakalakaw na ko. Wala na kong ka-remember ang mga time to. Pucha di ka nga year day na naundang na. Kano sa shutdown? 2017, di ba? 2020 naman itong padulong na pandemic na dayo. Mga 2017 end of the year yata.
Okay. 2017. Ano na-stop naman day ka? Totoo na. Nagkuan lang ko. I think na ako'y offer sa corporate world. Okay. Ako po, nag-try. Wala ka gitag. Gusto na ko ato, nag-shift na lang yung food ko ato nga time. Kay So, murag- okay na ka. Oo, okay na food ko ato. I remember heartbroken sad ko ato nga panahon. Actually, dila ko, ako ang nag-break or, ay, sorry po. So, anak ko, mag-shift ako perspective in life. Iga ka, gore na ta. Sige nga na. Mga moments. So, okay na ko. So, anak ko sa ABS, 6 years na ko. So, mas naunang din mo. Yes. Pero na-regular ba ka? Yeah. buti Pagka-reporter ka na ako. ba? Busa, wala na ako nakaraket ng hosting. Tama pala. Karon ka ba na mo? Ano na po sa ABS nga pag ano na ka, regular na something. Like if you're a news Dili ka personality. pwede. News naman siya. Di na siya pwede mag-host ng mga pageants or anything. Tama. Bawal na may maglaag sa lifestyle. Ato nga time. Uy, nga na lang. Kay kabalo ka na understand nga ang style. Yeah. Kay siyempre na kay Ang integrity ni mo was, top priority. Tama. Karon pa sa realize now nga everybody knows name ng news reporter kinanay social media. Pero sa una karon pa nato Sa una, bawal gani ka mag-endorse kahit sa Facebook. Yeah. Remember day ko ana. So kailangan ni na may galing ako. Happy man sa kunay nga na kinabutang ni sa pamahaw pero ako gingikon nga. Comedian man ko kanang news reporter. Di man kasi ka ng prim and proper kaya. Ako sa news department pero ako ginang sumuto mong ibuhat. But I'm very thankful at nga experience po. Fast forward. Yes. In fairness to you. Tapos nakita na wow. Nahimo na din sa karong negosyo. Sounds fancy na pero lisod kayo. But you know, at the end of the day, pag kita magkadool na sa mga edad nga. Dito lang sa tasa. Masaka na kag mga 30s, mga 40s. Magunaw na sa biya ka nga. Okay maning hosting. Bala pag kita pinakamahal talent fee or kita favorite. Pero kung wala sa hosting, kung magsakit sa talent fee. So kailangan na labi na pag nga nanakay pamilya. Sa edad ka nagsugod na naminyo na rin ka. Oh, wait. We met in 2018. Masa naminyo ko 2020. Ay, prior to the pandemic or During the pandemic. During the pandemic. Grabe kito ka-strict, di ba? Ituyo ni mo na para walay Actually, tinuod na. Basta among guest ato was 38 people lang. 38 people lang among So guest. intimate lang yun. Mga close friends. Yes. Kana yung close na friends lang ang wedding na. In fairness, iyang bana po. Wala pa sila. Friends na po. Kaya remember sa una pa-endorse sa kaibulang negosyante. Imo husband is daan ng negosyante. Kaya remember sa una burag. Yempo nga. Kay mga herbs. Yeah, so Ipatilaw sa among mga MR DJs. I remember. Iyang first nga business was Manoy's Lechon Belly. So iyahagin na. Karon na himo ng Liempo King. Yempo ng Yempo King. Tapos kidagandagan po to siya. Yes. Sa Pila Sports Center. Until now, ganda ka nga marathon pa. Karon ba ako saya. Uy, so kamo mga bilbil napagiday mi chance. Marathoner na siya actually. So proud. Grabe. So Wala ko ng mga running era sa una. So marathoners Hangin. Radix kayo. Wala pa ng mga running era sa una. Na. Yeah. Karon naman or sometimes ang mga running era na sa mga 30s. Midlife crisis. Kasi maguna naman kagkas na yung sugar. Nang normally mong face, pero face, taas na kag-BP. Kanamay ana ba? But in fairness, so naminyo ka, na-meet nimo siya. So haya din tungod kay business person siya, business guy. So na-introduce ta. Correct, yes. Tama ba? Siya mo Siya yun. Because, I'm very used to kind of more corporate setting. Yeah, Naka-structure ng tanan. Correct. So siya yun ang nag-ingon nga, why not? Kay hilig masad ko magluto.
Okay. Hilig ko magluto sad and hilig ko mag-travel. So why not daw nga kanang i-integrate na mo among skills together to create. Actually, this is my first brand, kaning KK Chicken. So imuha gid. Yes. Oo. Pero kami ka manduha. This is so great. Baby ko na siya, baby. First baby. Sa Nazareth pa mi adto. You were there, di ba? Yeah. Dito yung place ito. 30 square meters ko mali. Sumatong gitis. Tagamay pa kayo. So, more experimental pa siya. Katong nga time, oo. So, nakaingon di ko nga, may pananarbaho na lang ko. Di ba? Chocolate. Oh, lisod ko, ayo. To be honest also. Pag kita na inida corporate world. Ang IBS corporate mangyapon na. Sometimes kanang wala na sa business by. Right. Anad na mga structure. Oo, kanang duty ka. Nakaiswildo. Okay na ko. Mo target kag higher position para mo dako mo swildo. And there's nothing wrong with that. Oh yeah. There's nothing wrong with that. That's why erase na ginasay mo una na magnegosyo pa biske ko galing ulay. Unsa ta kasi klase ng mga negosyo kung isudlan ko. Longganisan ako, nag-sound system ako, nag-t-shirt printing nako. Hago gyud kay. Imagine mo mentality. For example, sa ka t-shirt, ginansyal lang ko 20. So sa 20 kung 20 mil imong kita. So kailangan mga kalibo sa t-shirt di ba? Ako na kung mag-hosting. Masaya naman to, masaya ka oras Sure ba gyapon ang hosting? Di ba? Imong mentality. Pero pag katunas ang nasa na na-meet na po nato ang mga business people. Diyan na po di mo ma-realize, bro. Lagi ba? Siguro ako makita mga silingan ng mga tubalay, mga negosyante lagi. Kanamihan na bito? Siguro na yung kasagaran sa kinon, negosyante. Tapos nadungan na ilang mga stories na they started small. Kanina ba? Kung nagsugo kay sige na po kog host. Kailan ako mga kailan tag-iya. Mga dagko diri mga Chinese food market, Unsang. Makita na ko ilang mga pagsugod na nagsugod sa gamay na ginansya. So ingana. Sumurag kalani mo isip pero dili automatic nga musip ang imong mindset sa pagnegosyante. Ikaw kumusta ka? Nung gi-introduce mo ang business. Dali ra ba ka na adapt or nakiyon ka ba? Tong inganira ka sayo ng negosyo. Ikaw masad pude. Grabe gid ko lisod burn kasi from recipes to manpower, amo gid tanan. No? So wala gid mi kanang nami mga consultants but at the end of the day ikaw gid ang last say. So and then challenging pag yun kay imuha pag yung husband ang imuhang kauban sa negosyo. Problema mo sa trabaho sa inyong kwarto. Napaghapon ang yun. So ang kanabitong lisod kayo for me to separate personal og business. Kanabitong galagot ka sa iya sa opisina pag abot sa balay maglagot ka mo ka sa iya. Uy, dinod na. Kajalan natin. Yeah. Gri wala man mi nagbutang kag food ngano. So this is KK chicken ako first i-serve. Pwede na ba ito magkaon? Okay na ba? Okay, lahi-lahi na lagi separate na ako ang sauce. Ako pa tumingon, oh my God, please, ang akong podcast dili ganan og kanang separate na ako ang sauces para mas appreciate ni mga flavors. And that's our Korean fried chicken. So alam mo, isabay sa ka sa uso, no? Nauso ning mga ani karon na, no? Sarap. Kani Wagyu bulgogi bowl. Kani siya, this is our, what do you call this? Boneless bowl. One, picture sa daan ni Juan, kay para, kay unya, mabungkagon yun ito ni Kaon. Sarap. Teka na, before sa kumo, before na ko ni istoryaning nagsugod ka ni. So, ako lang ikuan. So, tama ka, pagsugod ani tanan from scratch yun eh? Yes. Kasi may nag-ingon nga, o kaning nga type akong gusto nga business. Well, at the time, 2018, ang uso sa CDO nga Korean mo siya samgyupsal. Correct. Grill lagi na tanan. Wala gyud nag-pioneer o kanang like really push Korean fried chicken at the time. Okay. Puro lang mga flavored wings, only wings. Yeah, correct. But not Korean flavors. Nga sa Manila, o even worldwide, hit kaayo ang Korean fried chicken. So that's why we did our research, we had some consultants, and then we came up with all the flavors. But of course, nag-evolve yun na siya. So ano palang Korean chicken? Sa diferensya sa
mga uban nga fried chicken Filipino, Korean? Ang Korean fried chicken is really supposed to be very crispy but juicy at the same time. Dili siya pwede nga kanang Di kami na lamay kayo. Ano ka pa? Lahir gyud ang Korean chicken pagkaon mo. Murag Lamay kayo. Crispy as a outside. juicy. And then light lang ang breading. Dili siya kanang baga So, ka. so meaning to say, na technique po ani pag-fry? Yes, actually you have to double fry the chicken para crispy siya even with the sauce. So, ang mga sauce dayon din na din magdughan. Oo. So we have mga Korean-inspired sauces, gyud. But over the years, daghan kaayo gapangita og medyo naanda na bitaw nga flavors like garlic parmesan, salted egg. So we listen to the market also. Okay. I-integrate lang po na. Or na po yung combination nga morning Filipino taste, then let's introduce also. Kay, in fairness, pwede na ko magkinapayas. Katong ni-travel mi sa kong wife. Ito ni sa mga lalayang naso. Char. Siyempre, no ka every country, distinct flavor. Nagyod. Kaya magiging mga, dili gini siya na way. Lahi, pang ano gini Lahi ka ni gyud. Japan, lahi ang South Korea, lahi, no, Thailand, lahi, ano ba. So, kani mo gihapon, or not po tayo gina testing di lang po kayo nato ilayo sa Filipino taste. Ang Korean na mo nga flavors, we tried to make it as authentic as possible. Okay. Kay mo man yun atong brand. Yeah. But so far maayo man gud ang reception pod sa Filipino taste buds sa atong flavors. Kasi Di ba tungod kay- sa K-pop din? mga K-drama, mga Korean novela and dili man pod kayo maglayo ang atong flavor profiles kay we like sweet, we like spicy, we like savory. So Pero ako, I want to be honest kanang pero na mga noodles nila ba, no? Mga tunandan, kaya nga naman yung mga quick chow o mga ano. Sana po ilangan tungod kay makita nyo sa mga Korean grocery, di na-try kita. Pagka na, lahi gid siya. Kaya ito tunandan sa katubi itong quick Chopstick. chow o mga... Or spoon and fork. Yeah, we have beer also. Pero mali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, naami 7 ka flavors here. So, paano yan? Sa may sulti, pwede na po niya akong i-request o sarang ka sauce or balidola? Or inyo ginang i-serve ang No, magkuan ka, mag-choose kag flavor. Choose ka flavor. So ako lang i-separate para lang kung gusto ka mo tilaw sa lahi-lahi. You can do that. So, dumi mo diya. Pero gina-serve ni siya, naka-coat na daan ng sauce. Okay. So, for the sake ng daily sa podcast For the Instagram. Yeah. So, pero supposed to be dapat din nakamix sila Yes. sa daan. Or pwede ka mag-order original. Special lang daw yung wala gibela O later na lang na. kabulong ka dili ba pag nakulit ito yung ring dili gyud mag-podcast kay para lugar makatilo. Wala dili ko nga nakakain nga person. Yeah. So you wanna try. Kani siya, Wagyu bulgogi ni siya. In case you wanna try. It's very premium na beef. Alam mo, teka muna. Balikan sa ako kadyot. Oh, unsa man. Siyempre, Greanne Mendoza. Greanne Mendoza muna. Miss Cagayan de Wala sila Oro. kailan ng Mendoza diri akong staff. Ay, Greanne Mendoza-Uraya. Guwapa. Beauty queen. I'm sure dagang kay gapanguyab, dagay gapangkuan. Simbahan. Dili sad sa palakas imong bana kay amigo ni. Pero nganong siya? Ano unsay nakita nimo sa iya? Wala ka na Ano? Okay, so Nganong siya ang nahimong palagi? O, sige, ito lang i-relate pong ka TJ Monterdi nga bago lang nag-concert. Nganong nahimo siya ang palagi? Which I heard nga, dila na wahalata nga ganina lang niya gisulti, nga layo pagid ilang age gap. Pila ka years? 12 years. My God. May galing kay marathon. Kaya kung di pa nag-marathon, isag tunga ray kaya, ana. Makatulog pag-abot sa tunga-tunga, isag tunga. May galing kay kuan. Sige na nga. Hindi, actually, dugay na Oy, siya. ayo, kabalo ka humble kay ka. Pero I'm sure daghang kay gaaligid-aligid. Greanne Mendoza na Miss Cagayan. Beauty queen. I'm sure. Okay ka, naningot na nun. Gusto ko ng aircon. Di dugay na siya gastok sa ako. Dugay na gid kayo. Like, nana siya Boss, sa mga... pasaylo boss. Siya may akong guest, boss. So, siya gibida ani nga podcast karon iya kining version. So, sige mag-podcast na ang ato sunod boss. Dito ta sa Limpo King. Sige na siya message. Pila ka years na since 2016, 2017. So, dugay na. Ginasinzone ko na siya sa una pa. Why? Sinzone. Tungod kay dili pa ka bakanti that time, dili ka ganan Dili makipag-date. ko ganahan. Pero imong gi-check kung kinsa siya. No, I did not also. Wala sa Annoying lang. I didn't know. Pero kapalo ka nga na yung nag-PM. Yeah, pero di mo ko ga-reply kasi mag-scene lang. So pagtanong mo, di mo tanong pro. Dili sad. Oh, tanong siya na po'y bida karon boss. Iyang ipagawas boss nga burag wa gilo siya na attract. Wala gyud. So sige niyag message. Naman din mi common friend.
nga kanang murag at the time namangud ko sa corporate nga world adto. So client nako to nga friend. So siya ingon nga please gravy pagbigyasan na akong isa ka amigo nga kanang Wait, sige. Gusto na ko madungan nimong version. I'm sure iyan ang nag-isulting. Ano man daw nga sige siya message sa mo? Asa daw kanya nakita? Dugay na daw. Nakitaan daw ko niya once burn sa Marcos Bridge nag-highway patrol. So sa ABS na. Highway patrol daw ko. So ni slow mo. Ingon daw siya. So paglabay na ni slow mo, tanay mga petals. Di Korean movies na gyapon eh. Nako. Ingon, according to him, ingon daw siya nga, kana someday ka na nga babay, ako nang ninyuan. Shut the mindset, bay, tangina. Sa tanan mga single diya. Please, tapos tudloan ninyo ka na. Shit, ako na. Maako. Pag lumingon ka, akin ka. Pag ka nang manifesting. Manifesting. Yes, daw? Yes. Nagsakay sa sasakyanan. Oo, nakita niya nilabay ng siya. highway patrol. Kaya naman may morong mag-live, nasa Sa kilid sa highway, dagat. yeah. So nakita ka. Yeah, oo. Katong ga-live ko, wala yung nag-manifest ako. Bernie akin ka. Wala nag-manifest ako. Okay, cool. Bugnaw kay aircon. Oo, anyway. So, sige siya og message. Until one day, nakita niya nga, deleted na akong photos with, somebody else. Wait, in a relationship ka that time po? Oh, yeah. But, oo. Pero diligid ko type, magud ko to check my inboxes all the time. So, katong wala na gid ko'y photos sa kaulahi akong kauban. Ito rin siya murag nagkuanagin siya, nag-push. Make a move. So, mean to say, kana na itabungan na medyo siya, that's 1 year pag yun, dugay na pag yun. 2018. Talaga? Oo, 2018. Nuts. Yes. Na-remember ni mo sa, napansin naman ni mo? Sige, kanil. Lagi ito. Kadyo na nakaihi ko. Sorry. Tungod lagi sa akong friend. Ay, wait, sorry. Nawala ko sa spacing. No? Ako excited ko sa love story din ba? Chismoso yung kayo mo. Dayon, na-introduce, nag-date once, and then wala na rin nasundan. Kasi di pa ko ganahan. Wait, nung nag-date kayo, ningon siya nga, sige kung message mo, ana? Niya na siya. Oo. Pero ningon siya ka nga, yeah, I know. Ano na yun? Ano na ito mo? Okay, sige, thank you. Wow. Boss, pasensya boss. Siya yung sa akong man, boss. Siya yung pabida ka boss sa yung story. So, wala to nasundan. And then, one time, nato ko... Wait, to be honest, so sa'yo mo impression sa first date? Attracted ba ka? Talaga? Hindi na ko feel. Choosy? Choosy, gyud. Dapat lang choosy ta girls. Diba? So, wala ka nagpataranta? Wala, gyud. Pero single that time? Basi mo pa ka na-move on that time? No, single na ko. I was dating kato na time. Okay. So, wala gyapon. Lingaw-lingaw lang. So, usa sa mga, sige daw, i-try na to. So, wala na nasundan for a while. But then, nagkita mi balik sa LTO. Kaya nagkuha ko lisensya. LTO? So, wala mo nagsabot? No. Sa LTO mo nakita? Nagkuha ko license. Usa ka ba ba, sige? Duda ganin ako, kay kakuan to siya, gasunod-sunod or what, stalking. Wala pa masabi, find my iPhone na itong time. Wala mo sa siguro kagi. Okay, nawala po daw yung license. And so, then, nakita by accident? Nakita may balik by accident, yeah. So, slow mo na sa tanan? Wala sa. Sana sa mga petals na po, Siya siguro, ako wala. Pero taas-taas pa ito nga courtship. Talaga? So, pagkita ni Otro, so, nag-check ka na sa... gihatod ko niya. Ayun. So, yun. So, wala na kay car ito nga time? Pero ako'y license. So, nagkuha ko mag-license. Yes, so, timing nga kay license. So, siya, nawala yung wallet, nawala yung license. So, niya to siya. Kaya wala po siya kuha na to nga time. Wala siya say. Wala ko kabalo, pero I don't care. Guwapa kita na. Tumba na ko yung buhok. Tumba na ko yung buhok. Dapat, choosy na dapat mga babae. Then after that, medyo taas-taas pa ang courtship. Yeah, I would say so. Not naman too long, but dili gyud. Dugay. So, na-develop na yun. Oo. Which I think, para na ako, I think the best goodbye nga, kanang din ma-develop no. Yeah. Kanang di bitaw sudden lang. Sometimes manggod pag kalit-kalit lang ng tanan or you're dawat yes, ka maturan na magina. You will first attract on the physical appearance or ano gina. Yes, oo. Pero katong nanay mga deeper na tapos mas nag-develop ka. Okay rin siya no. Minun rin siya sa kung ano kanang something na manggod. Yeah. Asa naman ka na so kanino lang ginapalay ka bala. So asa naman ka na part dito kanino ka in fairness to this guy. Okay pala. I think it just came out of nowhere. Ang consistency, medyo yes, and then,
I was attracted to him naman because he was, pretty good looking. And then, kanang very generous and kanang consistent. Si panglabay kwarta. Bilisan. Dili. Pero lahi ra gyud kung ang lalaki kabalo mo pay attention sa imuha. Lahi ra gyud. Okay. Oo. So, more na akong tip sa girls. Charot. To be honest ba, siya ba ang imong kwan? Because I grew up na ako lang, just me. I wanna take care of myself. Ako lang. Bito, college mo ka, di ba? Ako lang, dependent kay ko. And then all of a sudden, I somebody who is actually taking care of you for a change. Sa moto, nagpuli-puli na yung diaper. Siya na Katauro sa ubi. Tagawitan sa ksela. Ay, kasama. Nahimong bata. Nahimon na rin siyang duha ka bata. Sige. I-break sana ako ng Okay, go. Okay, maragsingot na kayo. Wait. Sa chicken alone pa, Yeah. nanay something Yeah, actually flavor, but not too much para kay basin overpower niya ang flavor. Okay, so technically, yung chicken pa lang na. Kinamot na lang mo kung gusto ka. Di ba? Yeah. So kanin pa lang, tapos, again, kanin pa lang daan nanay, lasa. Tapos, ang sa sauce na lang, asa naman din na medyo spicy. This one is spicy. Yang kanin. Kasi gusto ko ng spicy. Burag akong light, burag kulang sa spice. Usutod na, no? Sarap. Yo, muna akong bestseller. Kay mo lagi ni crunchy. Crunchy outside, gabasa inside. Dapat Katanong ko sa mga asawa na nabibili gabasa inside. Mga hugaw-una na yung mga trabante. Oo, tago na sila silang agig. Oo nga. So, secret ani. Ang style sa pag-fry. Cooking, yes. Cooking temperature, Fresh? dapat yun nga, kanang naagid siya temperature nga dapat nimo ma-reach para nga inana siya ka-crispy. Taburag, lamin yung kuwan. So, sige kalas yung oil, no? Sige ilis yung oil, no? Kung ano sikreto sa mga fry, no? Yes. Kailangan dili too much recycling sa oil, no? Yes, pero okay naman po so far. Sarap na. Dili na kay spicy. Ganan ba ang spicy? Kung ikaw na yung istorya, ikaw sa iyo sa tanong ko. Pwede na ako mga Korean pahanan. Okay na po. Korean na. Oo. Naapod tayo sa newest naman natin garlic parmesan, salted egg, natin K-BBQ. Alam mo, kanilang mo ang And kanilang so, location rin dapin sa dalan. So, it's an advantage makita sa mga tao. Pero makita gano'n ka magkaon. Delikado din kung mag-date ka, dili mong asawa. Klaro ka. murag, family friendly man. Family friendly. Family friendly. So bring your family, not your mistress. Delikado din kung medyo dili. Ma-chestness ta dili. Pero klaro kay dili lang mo. Nice na. Pero matingala ko sa Pueblo, kung hindi nila mo parking lang at tubahan diri. Oo. Charot lang. So, teka mo mag-try kung nalang yung matag. Crispy pa ba? Ganihan rabi na. Ano ba? Alas 3 sa bayan, naging luto ah. Pero ma'am, ganun ko walang gabasa, ma'am. You know, kasi pag ang kinabuhi mala, way naga. Words Now. of wisdom from Bernie Bitok-Bitok. Now you're a mom now. Kita na ko lingaw na kay kasi mong ano. Lingaw, lingaw ka. Di mo na plano? O gapahat ako tip ko kung sa oras tirahon para may babae lalaki. Wala, uy. Kaya pinasa sa kuha, so nakoy doon ka lalaki. Munda na tanan, ICS man. Yan yung hindi ko matanan ako yung babae pa. O, nadawan na O, so babae kadalawang alas 2 kadalawang. Takalalang even numbers ang date. Ang temperature dapat nasa 21 degrees. So, muto na babae ko sa last. So, that's why I'm very happy nga na si Ella karon. May mo kay babae. So, last na. Last na. Gipa, sirado na nimo. Wala pa kagapon. Close lang ang tindahan. Oo, close na ang tindahan. Sa silingan na lang daw yung tindahan na. Gusto pa siya isa. Kumusta na sa mom? Okay lang. Pagod. Everyday. Di bitaw. Ganyan siya yung gid ko. Kaya namagod sila sa formative years. Mga lambing, ga-learn. So, it's nice to know nga ikaw pa ilahang superhero for now. Ikaw pa ilang best friend. Matamis na tayo yung nastis. Ipresa ko mga anak. Muna na ako mawala ng wifi.
o kana nga level ba nga kanang they need you pa kaayo. Kabalo ba ka? Wapo kaayo. Ikuan ginabay ka na. Sa isitar man. Treasure. I-treasure gina. Parang nga ako si cameraman ako si Juanito nga nagyapon iyang bugoy. Bay, ayaw pagsabato ato lang di man kapaminaw ko anak ng podcast. Makabasa ko sa ilang mga kabalo mo gamay sa password. Mahal ko sa Really? Kami mga ulitaw ka na marag balik ka paduling sa mga chicks. Yes. I wanna be with you. Kapuyo ko din si Balay. Pinaanan ako. Pero kabalo sa mga shit, mga lilian na mga lalaki nga. Para lang bitaw ma. So how do you feel kung sila na sila? Okay na sa iyo. Gusto ko muna na sa imong balay. Oh? Kay kapoy ka din sa balay. Pinaanan na ito. Pero kabalo mga lalaki sa betang nga. Shit, mo kini mo mga lilian niya. So sino feeling mo? Sakit yun. Ningon sila, tagaan daw sa Ginoo. Sila ba na nairong na aircon na ng 24/7? Kami isa na may electric pan ra. Buisis man ko. Nga na kay babae, Bern, how does it feel? Na muabot ang panahon, ako na host no. Muabot ang panahon nga naa nagi manguyab ana manuktok. Di ana na lang lately. So grade 7 na. O grade 7 na? Grade 7 na siya na. So first year high school na sa atong time. So mas storya pa sa kuha kay siya ma'am. Kaya Okay. So mga babae dito sa dadan na siya crush. So kalma lang ka. Kalma lang ka. Kalmahan lang. Daw bigla ka mo na naman. Daddy, did you know that my crush he doesn't like me? Oh my God. Kalma lang. It's okay. Normal lang. You know, it's like when you buy a cake, grabe ang relasyon sa kanan. Analogy mo. At first, you will really judge the cake according to its beauty. May gani wa kadingon cover. Beauty. Okay, beauty. According to the design. Okay. But at the end of the day, dito gyapon ka sa pinakalamig na cake. It's normal. Kay grade 7 pa man mo, medyo na pa may mga pat. Mas lamig ito nga mabili mo kaning ma-develop mo sa mga. So go tell me niya na og take og rejection. So katong nga time. Okay ra. Okay. Ginoo ko kung nakakasting ko sa akong anak na broken hearted kana. So gusto ka man babae na kay lalaki. Bro, ikaw broken hearted. Lagi. Mabot ka na naman. Majinun mo. Kasi sulungon ni mo. Di ba mo wonder sa kasi mo, cute ka imong anak. Makita na ako na ng future. Murag tisoy-tisoy nga bata ni. Tay imagine mo okay na imong anak. Tisoy man tapos what if kung di ba broken hearted or gibulag siya. I'm sure mo question ka. Ano ka pakita na yung bahanan ako man yung anak? Sulungon ako. Sayan kayo. Kung naman kay babae. Amo kay babae kagahilo nga 3 days after pa ang effect. So ipabisita ni mo ang lalaki. Para ilaga. Pagkakauni mo. So at least paghawan niya tisis pa siya bulang-bulang pa. At least dili siya mo balay mamatay. Salamat sa idea. Lain na topic may galang. Kaya nga pila sila, tagaan ka sa Ginoo. Kung lalaki ka, tagaan ka og daughter para ma-feel ni mo. Pabalik sa imo. Oo, ang imong pagkapanchikoy sa una. Ingon sila. Sige, let's get some more. Kani beef na sad ni. Sikat ni sa amo here. Signature na po na pod. Pag-study nyo, ano yan ito baka mo sa Korea or namoy chef na Korea? Dami mga consultants. Pero at the end of the day, kami nagyapon ng gamit. Yes, that's Wagyu nga bulgogi. Ikaw gigapamamayan ni karon like supplies. Well, my husband and I work together. Siya more on the operation side mong siya like. Siya ang CEO. Yeah. CEO. CEO. Oh, yeah. President siya sa corporation. Ako, I'm more on the manpower, the processes, marketing. So nagbahin na gid mi. Kay lisod kayo sa una gabangi mi. No? Kami sa una ga-away mi pero mi kung kinsa dapat ang masunod. Tigay ko sa example mo. Halos kabagin mo sa mga nagsisyon. Oh, okay. Like for example, sa manpower, for example. So, he's very logical. He's very kanang kung na siya gusto, maugid na iyang gusto. And then, basta logical ka siya nga person. Ako naman, I'm a little emotional
And then usahay mo talaga. tukar po ang ako ang dali kanang ako empathy, take over. So for example, naay staff nga repetitive na ang iyahang offenses. Logically dapat tanggalo na gid mo siya. But usahay ako mo fight ko ba. At the end of the day, So tagad siya. yeah, inana. So Ikaw more inana ka. sa una. Sa una katong mag-up ako. But kailangan manggod nga mo give way, kailangan manggod nga na isa lang ka leader. Kailangan gyud. Kailangan gyud nga naagid kay isa lang ka leader kay it will be very hard to run a company if kamo duha ga fight mo sa spot. Tama. So, dapat nag-iisa lang. Master na tayo, di ba? In short, kanang dapat nag-iisa mo luhod, dili duha mo luhod. Oo, na isa nga lohoran. Oo. Uy. Sa to. So right now, so makaingon na ka nga medyo okay na ang inyong flow. Right. Finally, Okay but na. it took a while. It took a long talaga. No, it took a long time. Pagsugod yung medyo struggle. Away, yun. Yeah. Ako, kwan po biya. Kung daw ang negosyo niya, wala siya nga Niyam point. Oo, naapoy na nga mga moments ha. Magbulag na lang tayo. Ikaw na lang. Ano yung Pero hindi mo ginagakatinood. Kuan lang gina siya ka ng siguro sa kasuko or being emotional lang. May mga babae. Kandayan lang. Kandayan mo sa sabiyo. Kiliti lang. Kuhang-kuhang kiliti. So far, how's the business? So, congratulations from Pagamay. Medyo dako na. Thank you. To be honest, also, again, dili siya yung diretso. In fairness to you, you really create your own brand. Yeah. No? Kanang uban pa nga makano lang ta franchise sa nanay proseso da igo lang ta. Ikaw din gugug ka nga. Yes. Imo gin-own nga. Yes, ang akong husband yun, he's quite a visionary sa business. So, mag-brainstorming, it took a lot of brainstorming. Dakan kay research and development. Kalabi may brainstorming yun. Kabro ko asa sa padulog. Agoy, dili ba? Brainstorming. Parang na group study. Group study may karon daw. At least ba? Kanina mga konsepto, mga pila po ni kaman saya yun na from preparation. Siguro mga about 8 months, 6 to 8 months. Pero dakan bagya pa trial and error. And eventually, nagka-add na mig mga own brands. Lahi-lahi like Unsa'y barbecue. Kana siya. It's our newest brand. Pwede mo pa-seminar sa imong band. Kaya para magbuso si Guapo mo. Oh, pwede kayo. Why problema? Ganahan mo na siya mag-teach, magtudlo, mag-mentor. He likes that. Dakan na po gaduol sa iya to mentor. Pamintor ta. Oy, yes, this is our bilao from Unsa'y barbecue. This one. Barbecue. So na-upgrade na? Yes, here po. Pwede po ka mag-order. Ay mo kabalaka, mga cameraman. Yan ako naman yun doon. Nami ba? Sarap. Wagyu na. Favorite ni Juan. Wagyu ramen. No rice naman tana ka pero. Mao ba? No rice ka na? Kani sa lahi sad ni, this is our boneless bowl. Patok ni sa mga estudyante. Kasi boneless na siya na 2 ka buok plus gulay and japchae noodles and rice. Kanihay mo ni Korean kanino man. Yeah, japchae Pero kung noodles. kaya sa ato sa unang panahon, nga tuwa kay sa tanghon raman. Na-hurt ko one time kay gitawag ang japchae og tanghon. Large version of tanghon. Thicker lang siya, thicker and bouncier than the regular. Pero yung fairness na naroon sa Pilipinas sa mga ingredients. Sa'yo naman mag-source out karon. Once you get to know the suppliers. Karon, naman ko nakita nag-host pagyapon ka. So, pwede din, so balik na ka o depende na sa imo karon. Dili na kayo. Di na kayo ko-host. Depende sa presyo. Di ba, depende na lang po. Like, for Actually, example, namin isa sa mga negosyo na muhawi o ka na managerial sa mga host, sa mga talent. Oy, magpa-manage na lang ko. Parang Miss Cagayan na lang akong latest nga na host because it's close to my heart, ma'am po. Pero may nalang iba na okay rin siya na mag-hosting ka mag-racket. Yes, dapat. No Kasi, as moms, dapat nagid kay identity outside motherhood. Kasi,
Well, there's nothing wrong if you want to be a mom full-time. Mom lang gid ka. There's nothing wrong. I admire you for that. But ako kasi, I don't want to lose who I was before. So, kailangan po ko creative output, pandalang sa imong passion. So, kasabot na pala kong bana. Manage ni kanitanan. As a mom, manage pa kasi mong business. Paano yan? Teamwork. And then, dapat kabalo ka mo salig sa imuhang staff. Talaga. Kaya kung dili ka kabalo mo salig, ikaw tanan mag-micromanage ka everyday ka po eh. And dili ka gahatag og room to grow for them, imuhang staff. Dapat kabalo ka mo salig nga, they know what they're doing. Tama mo na nanapukit tao. Yes, micromanaging is not very healthy kung medyo daghan na ka og tao. So far sa imong lessons, again, ang imong bana naman mas negosyante. Now, kung ikaw pang tanong karon, negosyante naman yung so sa imong lessons na na-learn. Lessons? Like now na doing business. Ay, wala lang kung experience lang muna. Number one, know your strengths and weaknesses. Although, kuan ka siya, cliche ka siya, paminaw, no? But it is okay, manggod, to ask for help if you know, if you admit nga, dili ni mo na forte. Okay. Like, for example, in the accounting side, dili magid nako na forte. So, we have to ask for somebody else's expertise. Ina na bitaw, marketing. So, kung dili gid comfortable to do it solo, then ask for help. And then, bank on your strengths. Kung kaya pa nimo i-strengthen, invest on on strengthening your skill. Next, I think would be invest in good people. So, lisod kaayo mangita og tao karon with the same vision as you. Labi na sa mga younger daw karon ng mga Yes. Diba? Yes, so invest in good people. We have quite a few staff gikan pa katong Nazareth Paminaw karon na pa sila. We also have cashiers nga servers before nag-cashier hantud karon nahimo ng assistant supervisor. So if you show them nga you believe in their potential, they will grow with you, and sila gid ang imuhang backbone to make the business grow. And siguro next would be don't be complacent nga kanang kung karon kusog ka 2024 2025 lahi na ang trend. Lahi na pud ang so dapat dili kayo nga mo okay na. Yeah, dapat yun ka always updated sa market. Know your target market yun. Kaya usahay sige ta og spend for example ads or marketing unya sayop di ito nga target market, di ba? So dapat you know your direction ana nga market. So happy ka nag-conquer into business. Then would you encourage like others na business mo kay it's better ano ba? Well, to answer the first question, I'm very happy nga nag-venture ko ani nga nagsusog kasi mo yes. baba na mga business. Gi-push gid ko ni. I'm very happy kay daghan kog natun-an, you know. And kung mamili man galing mo og partner in life, choose someone who would make you a better person. So that's what happened to me. I became an entirely new and improved person. I think partly because of my husband. And then, sa negosyo nga side, I don't think I would tell anyone sige pag negosyo, because it comes with a lot of risks. Risky gid siya. So if you are not ready emotionally, mentally, kana sa last na financially, no? Kung dili ka ready emotionally and mentally, maybe study more or decide on what you want to do first. But if you think na kaya nimo siya emotionally, mentally, and financially, go for it. But you will fail several times. Correct, no? Mo fail gid ka many times, but do not give up. Don't give up lang yun. Like I said, present mo, mas grabe ni nga risk kay imog yung own brand, bago yun siya, di ba? So, at least you do so good. Well, again, it's an advantage for having a partner. Yes, also advantage. Go. Importante sa yun, I think, ang imuhang, the people around you ba? Surround yourself with people nga kanang mo, encourage sa imuha, but at the same time, kanang mo hatagid sila og valuable nga insight, dili bitaw ka ng praise lang ng praise or criticize ng criticize. Dapat you surround yourself with people with the same vision nga kung gusto ka ng people gyud nga masaligan nimo nga they genuinely want you to succeed.
Kaya dili lang bitong, okay, pasakay lang kayo, okay, may kikaroon. But dili di ay inana, yun, dapat ang feedback. So, honest feedback is important. Imong atmosphere. Grabe na yung manubag. Nag-work kita, Paminaw. Kuyaw na kayo. Great congratulations. Thank you so much. And salamat Ani. And ako rin yung video ang otro ka ng magkaong. Murag sila tanang galaway. Oo, japchae noodles na siya. And ang Unsa'y barbecue sad is really good for families. Kinami mga bilao. Nung gihipa man yung rice. Java rice. Barbecue. Makita ko video ang ng pagkakaon na ako. Sarap. Grabe, ano? Everyday, so every preparation yung mga komisaryo. Daily dapat, kay dapat fresh man gud siya. Fresh gud dapat. Master na si Greanne. Then mas budak ko pa ni branches. I hope so. Franchise na ni. So I can inquire actually sa franchising. We're just ironing things out. Kanang mo lang i-plaster ang processes. Commissary. Then eventually, diyan na kita padulong. Ang sa ibang tao gusto na ayaman. Oo. Hindi na ko gusto na mag-una pa. Right. Oo. So, ikaw na lang mo ano, diba? Una yung nakalala nila. Kita, what idea, patay na money. Sarap. Okay. That's our barbecue. That's our porky barbecue. Dapat humok siya and juicy. Perfect. Thank you. Lastly na lang, pang beauty pageant question na lang. Unsa'y may sulti kang Greanne na younger version mo katong Oh, no. katong the hard work, dugay na maka-hard working din. And ano naman ay independent ka. Oh, dugay. Kung mag-storya mo ato, katong ang mga time, unsa'y may sulti. Alam, emotional ko. Charot. Ako lang, to my younger self, if you're watching, everything's gonna be alright. Ka na lang. Sakto ng mong ginagawa. Di ka nang, usay mong good bata we worry about the future, go worry ka kung sakto bagid ni nga journey akong, worth it bagid ni akong kalisod. Dili ni mo makita right away ang imuhang journey, imuhang destination, which is normal. Pero, it's gonna be alright. Kana ra gyud ako message ako younger self. Thank you, Greanne. Thank you very much. And grabe katong nag-ulan ang kabray o kagwapa mata si Greanne. Mga kaigsunan. Pinakalasan yun. Napapaka-insecurity, Greanne? Now? Siguro. Napapag-yapon? Siguro na ako sa point nga we don't really look for external validation anymore. Okay. More on you against you. Kanang So, ikaw rin. I will compete with myself. Kana na lang. Tapos lately, kararara na ka. Oo, kaya akong ba na ragyap mo. Wala ba ito, maulasad ka nakasabalay. Ni mong ba na to, dito, nag-42K na napil ka na lang po. Diba? Boss, salamat sa William Poking tas. imong story na sunod na ito, istoryahan, tas ang William Poking. Diba sila iyang version, ha? Sila iyang version. Kaya iyang version, siya ang Na ako'y resibo. Sa mga sent messages, sa scene, na ako'y resibo. Visit mo diri sa Uptown. Yes. Chicken, Korean fried chicken. Tabok lang sa si St. Francis Parish. Unsa imong isa-suggest ka ng murag sauce gyud nga kanang murag. Okay. Dapat pala If you mas like try. spicy nga authentic good nga Korean flavors, go for the yangnyeom chicken. Okay. Kung sa Korea pa na, it's also called gochujang chicken. Okay. Or So, yangnyeom right chicken. Muga nang yangnyeom na lang namo. Oh, And then- spicy na lang. Spicy chicken. Or soy garlic or ganjang chicken. Yun, garlic. Kana, lamin na. Oo, if you Okay. can nara kani siya murag darker sauce mo na siya. Okay. And then for Unsa'y barbecue also, go for the Fiesta Bilao. Kaya mas makasave ka man, especially if you're traveling, if you're dining with groups or families or special Pero pwede occasions. gyud available na sa Food Panda. Yes, oo. Here, ang Uptown branch, wala pa kay Kamulo pa ginalihok ang Okay. process. Okay. But, pwede naman po directly. Pero dapat ko mga silingan diri sa Uptown. Yeah. So pwede na gid diri. Kukuhan sila din, no? Order. Pwede kayo. Pwede po. Power pa gid sa Uptown. Yes, pwede kayo.
Pwede ni may pick up. Kaya matupag mo, parking pa mo na lang. Naga ni may customers nga mag-order daan and they just wait diya sa gawas. Amo na lang ito. No? Pwede na. Some na through messenger? Yeah, messenger. Messenger or phone call. So, pwede rin na. So, before mo lang sila ng balay, dari man tatanan, kay sirado mo na dito na sa CDR. So, order mo daan. So, ang yung Facebook page? As the same, KK Chicken and One Just Barbecue. Butang lang na ko. Mga awal kami. Alright. Thank you very much, Grace. Salamat. Mga ulatang.